Herbal coffee, First Cafe, something different. Right, Ned. Pag may check, that's the right one. The right one is Right, Ned. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Go, go, go! Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Kumusta po kita, gabos? Kami po naglaom na kamugabos nasa marhay na kamugdagan sa mga oras na inilibrido po sa naman nakapahamakan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personala, kita po mga tugang naghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Mga kahaputan, ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, ang sarong isyu masolusyonan. Siring man, mga kasimbagan, ang katuyuhan, ang publiko malinawan, asin mapaduman sa pagtatarabagan, asin ang problema masolusyonan. Ini, ang hapot, pot, sa DCGB. Maski ano na sana ka ang nagluwas na mga kaisipan kan mga congressmen tadi. Pili nga o ni mga tugang na bareta kasubago. May saro ngunya na proposal o House Bill na ipinasa sa House of Representatives na ibalik databi sa Hunyo ang ralaugan kang klase. Ibalik mga tugang sa Hunyo ang ralaugan kang klase. Pero ulitong ko ha, proposal pa sana ini. Pag iyan nag-usa dyan sa House of Representatives, mapasiring po yan mga tugang duman sa Senado. May proseso pang medyo halawig. Pero mga tugang ang katuyuhan kaiyan, amyan daranda tabi ang sarong bill na isinusulong mga tugang ni Representative Ronald Singson ang Republic Act 7797 na nagtatalaa ng aldaw kan klase sa sarong school year 200 dias sana. Sa irarom kan amendment sa Republic Act 7797 ang primerong aldaw databi kan na Lunes kang Hunyo, iyo mga tukada taon, iyo po ang ralaugan sa klase. So, primerong Lunes kang Hunyo, susog po mga tugang sa House Bill. Amyandaran ang Republic Act 7797 na ang klase nindo ang klase ta ibabalik da tabi sa kada primerong bulan kan aldaw kang Hunyo, primerong Lunes kang Hunyo. Balikan ta daw, i-backtrack ta daw, nata mga tugang taginibong Agosto ang ralaugan. Kundi ako nasasala, ang rason ka ito kung nata mga tugang ibinalik sa iginibong Agosto, tahon nyo Hulyo da mauranon. Bako yun, Jing? Nagpaparabaha baga kay ito. Buda mga tugang, inidatabing Hunyo, Hulyo, mga tugang, di man masyadong mainit kang panahon. Kaya ginibo tabing Agosto ang ralaugan kang klase. Kan mga pirang taong paman sanang na-implementa. Igaladuang taong paman sana. Kaya baga sa kolehiyo, ang first sem ma-start January to June.
Tapos, ang second sem, may start naman August to December. Iyo bagay yan, ay August, September, October, November, December. O tama, December. Hanggang Christmas break yan, hanggang tabi. Mabarali ka naman, Enero for the first semester. Kaya ang primerong semestre sa college, nag-upon yan, June, July, August, September, October. Tapos may 15 days na break. Mapon yan mga katapusan kan Oktubre, mga Nobyembre, Disyembre, Pebrero, Marso, Abril. March. Pag March, tabi, as in Abril, graduation exercises o closing ceremony sa mga eskwelahan. Iyan so dati inali, may mga problema data, pero may mauran, babaraha, permi, etc. Malata, nag-implementar sa kolehiyo boda sa elementary. Iyon na ngun yan. Ano pa? Sa PRC, sir, dahil maniniro, Anong PRC? pagka-graduate mo, sir, ng July, Oo. August, ma-exam na. Yun. Deng review. Saka baga, wala nga ng chief technician, may nailing na problema. Tapos pag-graduate mo pag Agosto, ma-review tulo, ma-exam tulos. May review baga na, un-review kan gari 3 months a day, sa let. Buda sa iba pang examination, may 6 months, di ba? Ma-adjust na naman, so examination, kang PRC, tapos siyempre may review. Nga kung yung review, paano? Pagkagraduar mo, ma-exam ka. Remate, di ba? Yan tabi, mga tugangan, pinagkakaguluhan mo niyan. Takasabang ipigiiling ko sa national television, iyong pig-iristoryahan, maski Domingo, sari-sarang reaksyon. Kan sarong aldabag, may bareta man kita kaini, mga tugang. Kaya, pati so elementary, buda so high school, senior high school, in college, mga tugang, pinag-aaradalan mo niyan, na ibalik sa dati. Imbis na iyo na ito, hiniriro, ibabalik na naman. Basta ba katon, bagay na March, April, tabi, Abril, Mayo, bakasyon yan, tamainiton ngaya. Bakasyon, tamainit. Yan, umininito, namaray, ibalik naman. Yung nagsuruspender nga no si bakang klase, ginibong, so klase ninda, ginibong na sanang, ano nga po kayan? Ginibong, ano nga ito? Blended. Asynchronous, ano ba? Online classes. Ibinalik sa modular. Tamainiton. Sa mga estudyante dati, nakakaadal kung mainit. So iba, maski mga tugang mainit, maski normal ang panahon, di man talaga nakaka-adal, di man seryoso. Di ba? Di seryoso. Tapos, ano may problema na so teacher, pag natawanan hababa na grado. Tabi. Kaya iyan ang kuwan mo niyan. Iyan mo niyan, mga tugang, ang pinag-aradalan mo niyan kung ano ang mangyayari kay. Sa bagay, kung ginusto rin na madali yun. Pag ginusto, madali. Di ba? Ang boses Pag ginusto, madali. Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Good morning, Henry M. Ako, bako na ako pabor sa paboro bagong iyan. Ang importante dyan, so inadalang kan aki. Morning, una ako nagbago ang klase dahil sa pandemic, bako dahil sa panahon, kaya na-adjust subulan kan paglas. Iyo totoo, saro sa consideration, talaga, so panahon. Pero kan iyan pig-aradalan mga tugang, so sitwasyon, so sitwasyon kan panahon, saro sa pinakaraso. Nataon na may pandemic, nalo nang nakaon ito na justify, mga tugang, ito nag-pandemic. Ibalik ang klase ng June, tapos alisin ang K-12, pagdagdag gastos sa magulang. Yan. Sabi ni 4329. Sabi kan sa kuyang amigo na taga DepEd, sa presente nga ni, kikulang pa sual daw, tapos babawasan pa. Day pa nga ni natutungkusan kan mga estudyante ang leksyon, babawasan pang aldaw. Para makasabay kita sa buong mundo, kaya tig-August, Buda, may K-12. Yan, exactly. Ibaga,
Ang K-12 na justification kaan para maging global akuan kita. Ma-institutionalize po ang global form or types of education na gusto tang implementan. Maging globally competitive kita para riho mga tugang sa Southeast Asia. Taga ito, sa Southeast Asia, Pilipinas na sana, anday pong K-12, bako K-12. Kaya kulang kita kiduwang taon pag-abot tabi kumpara sa ibang mga eskwelahan. Ngunyan, bibarawas, sus ko. Paano do yan, ano? Paano, bata baga, sabi sa mga research, tabi, mga tugang, nagkulang kita, nagluya da atabi so kalidad kang edukasyon. Di ba? Buda Bangladesh, kampanahon pa lang ito, duwang nasyon anday kayan, Bangladesh asin Pilipinas. Di ba? Hello, good morning. Thank you, Tabi, sir, amigo. Good morning, good morning. Hello? Hello, Bibi. Yes, morning. Dapat ka na magpaliwanag ka ng K-12 yan. Leped mismo. Oh, Matabutan kang mga magurang kung nga kaigwa kitang K-12. Kung natakay po ang duwang taon na i-adjustan sa tuyang mga haki para maka-globally competitive kita. Yes. Ako sa linggo pareho. Di ba? Garo naman yan. Nga, pag duwag-dumang kita sa ibang nasyon lamang, pareho ang edukasyon ta. Hindi na, paulit-ulit kita pag-abipi, iliwan mo. Doktor ka nagdi, pag-abot mo dumano, di ka man pwede mag-practice. Buda sa ropa, pag-abot mo duman ngayon sa aking pa-eskwilahon mo, although dito mas nagkakagibo ka yan, mabalik ka. Correct, ma-eskwela ka giraray. Mabalik ka, takulang ka ki taon sa pag-eskwela sa sendang nasyon. Hindi nagsasabutan, matarap na naman kita kan, bibitabi. Kaya mangyaya ko ma-abroad. Yan ang rason ka, iba. Nya paano ko di ba? Pero basically, may abagawi ko kitang mismatch. Pero pa yan sa punto, kulang kita sa panahon, sa oras, kang pag-eskwela ka mga ati. Sana masabutan yan, sana BP, agadong ta, so dapat mismo ang magpaliwanag kung nata-arugaan. Sana masabutan kang labos. Yes. Alam mo nga, ikaw nagpaparataran ka, sige mamatubot sa'yo mo. Ako nga, nag-agarag tubod sa sako, si Mrs. nga, nag-agarag oras ako magtubod. Tubulan daw ikaw, BP, na, ikaw nga tumarang ko, mag-isuila ka kito, tumarayan sa'yo mo, tubulan ka daw. Siyempre, taram-taram mo yan, Ako yun, BP. Yes, Sana, yes. maging realidad kita. Kung mabutan na hindi pwede magpaliwanag ang defekan. Ano ang dapat na gibuhon? Ano ang pros and cons kaan? Yes. Buksak doon daw. Ako sa iling kumigo, mas mainot ini na pag-adjust ka ng school year. Yung nga niya, ang problema. Mas mainot din Yung pandemic. Una, pag-abuta kang niya na gusto na nabibabalik sa K-12, ay aliw sa K-12, ibu na 10 plus 2. Yeah. Bako na naman kita sa June. O paano na naman sa mga aking ma-adjust na naman? Sabi Anyway, ilingon tayo sa mga, di ba? Okay. Salamat, sir. Sige, salamat. Di ba? Yan, ilingon tayo lang yan. Yes, bigaro ng kasubanggi sa nasyonal. Hanggang ngunyan na aga, nadangog ko naman kay Direk Edwin, Just Director Emeritus Edwin Peralta, iyan ang pigiristorya. Nabago po ang sistema kang eskwela, tanag-arog kuno kita sa ibang nasyon. Nadaipig isip ang tropical country kita, dry and wet season kita. Dahil kita nag-arog-arog, so dati sana haloy ng mao ang Pilipino, lalo na ang mga Bicolano. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Day man ako bibigyan. Nag-aadan sa aki ko sa Germany. Pinako akang Germany, sugabos na Record. kag aki ko puon kinder hanggang college. Yan. Baka man sa number of years, sir, ang pighanap, pigiling. Opo. Talaga gabos, report cards, gabos. Ang pigiling na sa subjects. Iyo man talaga. Subject, nothing take up. Bako, so, maski, it's not the
number of years is the subject, the quality of the subject, the instruction sa ika nag-eskwela, ano so grade mo, anong subject, so kung kang subject, so anong pig-take up. Kasi if they think about it, kung i-analisan siguro, nagko-concentrate kita sa mga subject na Di man konektado naman sa kurso. and then, in which you can learn informally. Yes. Tama kung formally. Sabi ko, kaya na problema ako, kinder, elementary, high school, so kamusta maestra. Pag-evaluate po ang kinder. Pag-anak ninda. Kaya please, please. Nga, gari, kan panahon na ito, madam, kan panahon na ito, gari, makitang kinder sa Pilipinas, iguana. Di makitang kinder kayo ito, di ba? May kinder na. At diyan ba sa sugabos na iniskwelahan, gabos na subject na kinuha, ito ang pig-ahanap nila, pig-iling nila, ano, so content, kag subject, ano, pig-take up, piraso grade. Bako man, sir, so number of years. Iyo. It was the quality of instruction and knowledge that you gained. Yeah. Na sa foundation mo talaga. Iyo. Bako man yan sa, it's not the quantity, it's the quality. Correct. Kaya, medyo na kukuha kita na, ano yun talugod, galing mas matibay. No, it's not. Iyo. Lalo lugod napapagal sa mga tao. Garo overloaded na. Loaded na. Nawarang kigana. Iyo. And demoralize. Ulit na sa nangayang figurunan may. Oo, yan ang nga niyan. Halimbawa, 2 years, matake up kay vocational subject. Samantalang, pwede ka man mag-test na piraman sa ng month. Yeah. Kung gusto mo, technical vocational. Yeah. So we are imposing. Anyway, ang gobyerno should really study this. I-analisar ito. Yeah. Opo. Ano talaga? Patapos, ano pala yung lain kang ano? Kung maglain na naman sa panahon, ma-adjust na naman kita. Value na naman kita. Oo. Sir, kahit kapritsyo na yan. Iyo, ano? Opo. Yep. Yeah. Hello, madam. Nawara ka po. Hello? Thank you, sir. Yeah, Hello, thank you po. Alright, thank you so much. Diba? Unang saro, thank you po sa reaction. Unang saro na dalam pagayod. Ugaring, hindi kung, tinaram na inidigong kang panahon niya. Garo naman inipig pulso. Garo kan bigla masanang tinaram kang presidente ini sa mga speaking kwan niya, engagement niya, managataram siya. Unang saro sa dalan, bawasan ang kurso, ang subject sa kolehiyo, nag-junior high school ka na, nag-senior high school ka na, maestran ka na. Pag-abot sa kolehiyo, kadakol mga tugang na mga subject ng iba, mga minors. Ano do kung pag nasa kolehiyo kita, ang gibuho na kurso, subjects, puro po kadaklan, konektado sa major. Di ba? Lalo kung nag-eskwela ka sa, baka magkulog-ibot sa kuya sa ibang mga eskwelahan. Kadakol-dakol talaga, abda na ka mag-mention lugot na baka magkulog sa kuya kibot sa ibang eskwelahan. Kadakol-dakol mga tugang kay mga subjects na garo. Ano daw nga nagong connection ka ini? Digdi sa kursong ini? Paano? Natano ta sinar nakapadakol ki units, gusto sabiyon, nakapadakol kang bayadan. Tama? Hello? Pangdagdag sa units, pangdagdag sa bayadan. Hello? Hello? Yes. Amigo? Yes. Halimbawa ka-engineering. Ano man ang connection ng humanities? Gir mga arog kang na-mention na ni Digong, gari may punto si Digong naman ngaya. Arog kaning kurso, natatakol nga kang mathematics, may calculus, may geometry. Kung ano-ano. Ang sistema kaya kang Pilipinas, yung pattern sa Amerika, na naman kita bagay. Tapos tama ito si Madam kasi nag-Starbucks si Germany. Tama ito sinabi ni Madam, si Germany pa di araw ka na eh. May elementary sinda. After elementary, kung sinakipigabot na Oksule. Anong Oksule? High school. Ano yan pare? High school. High school? Okay. After that, mamimili ka sila po, maadal sila ng carpentry, plumbing, pagpusar, baking. Sa dumas sa Germany kasi pala, ang pagsabi naman ng gymnasium, college yan. Ang college mahal talaga. Dahil mas sa college nila, ang German government, mas gusto nila magduman sa manufacturing, construction, dahil mag-SN, iba man ang sistema, maraming gobyerno, bakong kurap.
ano man ang sistema sa Pilipinas, kung ano pa man ang pagtungkap na kan mga sistema rin di, kung yung pinimi ang tema na observer ang pagtrabaho kay Mayre, may sweldo, may korupsyon, na yung mangyayari. Iyo baga. Nata kita. Lagi eskwela kung ano-ano sa kolehiyo. Kadakon Oil talaga capital, kang subjects na municipal. bago man kunik ko na mga ngangalasan na pangdagdag lamang sa bayadan. Bako sa pagraot. Lagi eskwela kaya arog kayo ni underemployed. Kaya makita kay TESDA, kaya kinang mga Pilipino kaya, grabe sa mentalidad na gusto Kita kayang sa mga pagkikiliw. Filipino Until now, migo, kita kaya mas proud kita na ang pamilyata may nakakatapos kay 4 na taon. mga, Maski dahing trabaho, kumpar garib maluya ang apil sa tuya kan mga technical vocational courses na ano yan? Ay natang yung kaon mo ngaya. Dapat nga sa imo. So 4 na taon ngaya ta, graduado, may diploma ka. panay na. So, kaklase ka aki mo, sa aki ko, Justin. Oo. Ito baga, medyo paluko-luko sa Pilipinas. Pagpunta niya duman sa yung lugar, ano man trabaho niya, budugero siya. Oo. Stockman, pero may sweldo niya. Ngunyan, na-realize niya pa. Oo. Ipon ko mag-ibagkali. Ngunyan, may doon sa kolehiyo. Short term man sana, nako niya. So, piyapod na medical transcriptionist. Oh, di ayos baga. Practical ako. Natagay ma-adult ako ang 4 na taon. Nauna yung 8 bulan. Pwede na. Mas sana maging sweldo ko. Yes. Kaya, bako mas pagkumparar. Ito sa Pilipinas, mas ganun pa, para ikan schedule ka pag-brate. Araw ka rin, siring ka. Kung dito bago na sistema na negosyo sa pag-eskwela, Yeah. ito ka pa di. Okay. Ikaw ba teacher ka? Giganahan ka sana pag ang senutan mo ang mga babae mga wow legs. Latas man tayo. Pagaray ka. Yes, sir. Alam? Please help me. Ay, dalawa na say out. Latusungkan na na. Hello, good morning. Yes, morning po. Kinarawan ka naman na ilan ang Banda no rin sini ko nagkakadarambay kita sa dako na pabuloy ni outro. Migo. Okay, yes. Sabi mo, globally competitive kita. Haloy na migong nagkukumpit ang Pilipinas. Competitive ba kita? Mas actually kay to dadangog ko kay to. Mas grabe nga ni sukwanta ano. Sa ekonomiya, Nakatulong kitang mga matibay. human resource, manpower, di ba? Yes. Nakatulong kitang mga matibay na yaong gabo sa ibang nasyon, kulang ang support at sa gobyerno. Nakulang kita mga inventor. May mga nasa US ba kita mga scientists. Kaya, ano man nasabi mong bako kita globally competitive. Kundi Mingo, mo yung lugod na ginibo ng direto, so 8-12. Nagluya sa kalidad kang edukasyon da. Yes. Aram mo kung nata, Migo. Ang saro pa dyan, ining cellphone, yung technology. Ako baga sa sarong pindot na sa nakang iba. Yun na. Nagabos. Yes. Nagingurugak na mag-aradal. Kampanaw na dayan mga technology niyan, kumbaga sa nagsusulong ng kilay ang mga estudyante. Ngunyan, nagsusulong ng kilay dahil sa TikTok. Okay. Iyo baga, Migo. Iyo baga. Naganulugo sa edukasyon. Tanda, nagluya baga sa survey. Yes. Sa kalidad. Yes. Iyo baga, ang mga nakagraduar mo niya, magpupiradulis buinos, hindi makaharap ka mga panon daw, high school sana ngaya, mauna. Ako yaw. Kaya may something talagang problema ang sistema. Yep. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Alright, thank you. Basang taon na sa mga reactions ng Gabos Context na bago ko palagon si Jomar Bien. Sandali lang. Good morning. Hilingat takadakol nag-graduate sa senior high school. Dayman baga ki mga work ang pigahanap kan kumpanya. Tapos ki 4-year course. Dagdag pagastos yan kan mga gurang. Imbes makagraduate na sa college. 2 years pa sa senior high school. Ibalik na lang so K-10. Yan, okay? Ibalik ang dating school calendar kan kay K2121, maski daay halion, ibawasan ang subject na dakol man kay puhan. Ilaglugod ang mga vocational courses pagkatapos man may naadalan, pwede na pakinabangan. Yan. Actually, yan po sa senior high school dapat, ha? Yan naman, yan po dapat sa senior high school, okay? Dapat ibalik po sa June, grabe ang init na nagkaklase summer. We can't endure the heat sa classroom, lalo na dakol ang number ka na students sa lao. Iyo, totoo yan. Mag-estudyante ka sa ng 40, nako,
Ata Henry, arog-arog ang DepEd sa ibang bansa, gariman sa natinampo, ta ang tao, lanes lang, pinirit, nagigibong 4 lanes. Okay. Actually, nagigibo ba kan sa mga congressmen ta? Legislative yan eh. Nabago po sistema kan eskwela, nag-arog kita sa ibang nasyon na daip, pig-isip ang tropical country kita, dry and wet season. Dahil na kita, mag-arog-arog ta, dati sana haloin mao ang Pilipino, lalo na ang Bicolano, ilinga ang satong mga politiko. Alright. Sabi kan sa tuyang amigo, dapat ilimit ang kurso kang estudyante, ang mga offered subjects. Sad to say, dakol na graduates tangon yan, bako ready for employment dahil chapsuy ang inadalan. Iyo tama ka, Tony Alvin. At pag ako pigihiling ko yan, yan ba nga mga prospectos? Magabot, dakol akong pigihiling na mga prospectos sa kuli. Maray sa masters, ta medyo, yan bagang master's degree, kung ano man ang master's, mailing mo, kung talaga, kadak lang foundation subjects o courses and then mga majors, talagang gabos yan konektado. Dahil dyan kung ano, nabako connect. Unless na igwa kipig-apod na cognate, may cognates hindi. Arog yan sabi yung may code dyan. Pero mailing mo mga subjects sa master's, tabi, puros mga tugang yan konektado at as in importante, sabi ko among master's degree o magin sa doctorate degree. Now, pag-abot sa kolehiyo talaga, tama yung reaction ni Atty. Alvin. Ilingon yan, mga tugang, kung ano-anong kurso, from subject, from first year to fourth year, dakulon. Paano ngayon? Ang rason palang kaan, so first year, second year, gari foundation courses. Baka ngayon mag-shift ini after pag third year. Oh, di pwede man good gibo na adalan niyang kimaray, mga tugang, para di masyado maging chapsoy ang klase. Diba? Mako aka ki engineering, pag first year mo, ulan subject mo, ulan mas, para rin hukan sa ibang kurso. Ano ko diyan, ikuha na lang, i-concentrate na lang sa gabos major subject. Tangani po na pag nagtapos ka man, luto ka kimaray sa kursong pigtapusan mo. Buda, so mga professor man, maglaog, magturo. Kani ba rin man naglalaog? Buda magturo, mangkitulton. Ay nako, alas 8:07 na oras mga tugang sa Pilipinas. O last reaction nato na ma-interview kita. Ali po dyan sa First Street Canal Bay. Hello, good morning. Hello, sir. Idagdag lang po ako. Yes, ma'am. Good morning. Go ahead po. So, halimbawa, sir, ang Rizal. Yan. Rizal. Pwede man ba ganyan i-seminar na sana? 1 week. At iyo nga ni. Tapos sabi akang aki, ikong lalaki, Ma'am, abaw ka, Rizal. Lata niya ako. Chismis niya, chismis. Kung patian, madam, ang inabot ko ka, Rizal 1 and 2. 6 unit. Anong oras? Kasi ngayon siya nag-star sa Hong Kong. Anong oras? Ano ngayon, so linunada niyang barko. Yeah. Ang importante ngayon, so impact ang ginibo ni Rizal sa tuya. Yes, sisay nga so naging primerong girlfriend ni Rizal. Yan, Sisay nga so naging seryoso sa nabado sa ni Rizal. Inay ko. Required seminar. Kasi sa ibang bansa, may piga po sila seminar. Oh. Nakaipon dyan sa pag ano mo, halimbawa, kung anong bako man talaga medyo subject, isi-seminar mo yan because you need to know something about it. Yes, pero not to one semester. Imagine 1 sem, 3 units. Oo. May Rizal. May tuparian, may Rizal 1 into ang kampanya. Inang niyang kunigwapa ka yan. Iyo nga ni sir. Kaya these are the things na dapat pag-adalan nila. Di ba? Yung na po. Sige, madam. Salamat. Iyan ang point na, di ba? Adalan kimaray. Kung anong mga kursong iyan na, pero dahil naman po, significant mga tugang masyado na. Pag iningkorporan mo, sa kursong pigkukuakan sa halong estudyante sa koleyo. Di ba? Oh, madali lang yung madali ka mag-irot. May last reaction ta. Last na talaga to. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, morning po. Ang masasabi ko, Master Henry, kung pwede, balik sa dati. Masasabi na pa nung pag ano ka mga eskwela. Opo. Salamat. Yes, salamaton po. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Mga tugang, nasa linya po si Jomar Bien, kay iba po si Punong Barangay Rick Bertilio Can San Jose. Sila po ang first place in Bicol sa Lupong Tagapamayapa Award. Iyan. Ini nga
Ini ang dapat na pangarogan ta, ilingon ta kung ano ang nyaon sa inda. Kamong mga nagdadangog ngunyan sa barangay. Kumusta ang lupong taga-pamayapa nindo? Nagrunda pa daw iyan ang mga tanod, etc. Ang barangay baga, di ba ito ni Alvin? Ang barangay, ang pagiging kapitan, saro sa sabihin mong kapitan ka, mapaghalon ang trabaho kang kapitan. Kung mayor ka, gobernador ka, executive function ka sana. Di mo sakop ang legislative, di ba? Tamay vice governor, vice mayor. Pero sa barangay, ika ng legislative, ika pa ang nagpipreside mga tugang sa legislative. Sa imo gabos, kasabay ini mga tugang na magmamantener kang lupong taga-pamayapa. Ano daw ini? Baka nga ba kung ini familiar sa publiko na terminolohiyang lupong taga-pamayapa? Kamin Jomar, good morning, Kamin. Salamat, BB Henry. Good morning sa mga karatapay. Tama yan, BB Henry. Hali sa third place, kanakalis na taon. Ngunyan first place na ang Barangay San Jose, Kanalilimutan Bay. Sa Kinilong 2023 Lupong Taga-Pamayapa Incentive Award, regional. Kung saan siya ang Barangay San Jose, iyo ang nag-rank niya sa 4 to 6 class category. And makakawalay na niya si Punong Barangay Bertillo, kan Barangay San Jose, na aramang ta kung ano man ang sikreto ng barangay. Pirmino sa ng award ini last year, third place mo niya, first place na Punong Barangay Rick, si BP Henry Masalatami na sa ibang nalinya. Apo, Kap Marinaga. Good morning po, Kapitan Rick. Good morning po. Dali. Good morning. Salamat naman. Congratulations po sa Barangay Nindo. Dahil lang kamo ang nanginot po sa Lupong Taga-Pamayapa Award. Yeah, thank you, sir. Thank you. Opo. Primero, Kapitan Rick, i-refresh mo daw ngayon po kami, buda so nagdadangog mo niyan. Ano po ang trabaho kang Lupong Taga-Pamayapa? Mas mapagalugan po sa kuya mga kapitan. Sa kuya ko, bago ako. Bali, 1 year pa lang ako in 2 months naging kapitan. Dati ba kapitan sa Nagada? Bali, 1 year and 2 months pa lang ako. Mas maproseso at nakulong kang aadala lalo sa mga na kapitan. Opo. Lalo sa nakulong ng mga pasaway. Nakulong pa ako lahat na kapitan. Okay. Dakol ang pasaway sa barangay. Meaning po, gari ang trabaho kang grupong is sa peace and order kan barangay. Tama, Tabi Kap? Iyo po. Oh, okay. Ano pang naging edge, naging konindo, naging bentahin nindo sa iba na hiriparo kan DILG na kamo ang the best pag-abot sa lupong taga-pamayapa, Tabi Kap? Siyempre, ang para sa kuya lang kung kinangyayari dyan, dahil man ki-action sa lupong taga-pamayapa, ano pang yaon sa Indo na na-implementar na mga programa? Ano ba kayo, sir? Kung halimbawa, ikaw po kitang lupo na 10 na ang barangay. Halimbawa, ang satuyang kas sa barangay, di na tapos kang kapitan, di maagi po pag siya 15 days man po sa lupon bago maabot sa korte. Pero bago po yan, dapat makasolusyon kita o ang kapitan, o di masolusyonan kang kapitan, maagi po sa lupon. Iyo ang bigagi ang proseso po kang LTIE. Opo. I see, okay. So meaning, pwedeng lupong taga-pamayapa na ini. Tama ba? Garo sindaman ngaya ang gari ngaya. Kung sa korte nga gari nga may prosecutor ka, buda, may justice system ka, ina nagbibista, ina naghuhusay, kan mga iriwal dyan sa barangay. Iyo po, sir. Oh, nangahulugan po kapradakol ka mong iriwal dyan sa barangay? Nunya po, kang last year po, duwa ko kami pong 100, almost 100. Nunya po, 47 po. Cases. Opo, paano po pag-resolve ini? Madali kan sa indong lupon? Bigibilang po kung pera ang nasa solusyon ng kaso. Tapos, kakulong pong proseso. Dapat ang sekretarya may Guzman. Oh, yeah. Siya po ang magibo, kanda po na papilis po dyan. Tapos, after 10 days po, kakuan mo makasubmit sa Supreme Court po. Digay sa NTC po. I see, sa okay. Trial Court. Ayan, okay. Ang aram ko po, Tabi Kap,
an barangay may sakop lang na kaso hanggang anong klase silang piling bistahon. So bako po nindo sakop, i-refer nindo sa pulis, tama? Yun po. Aha. Okay, so with that po, Ay mga ano po, Christmas na ang ano. oho. Sisi po nag-preside pag may meeting ang Sir? lupong taga-pamayapa? Ang sa lupon po, yung mapili pong chairman. Pero bago po maagi po sa INDA, maagi ko na sa kuya. Kasi Iyo. sa overall baga po, ako ang chairman ng sa lupon. Oho. Okay. Paano kayo? Pag Naroon pa natapos po sa kuya, mapili po silang chairman, plus may mapili sing secretary. Ayun. Okay. So ito nag-resolver. Ano tang nangyari diyan, Kap? Gari settlement lang? Settlement kan Settlement po. Kaya po handa po makatabang sa mga abogado na dahil na mag-agi po ng korte, depisal baga ngunyan ang panahon. Dahil na sila agi, dahil na magproseso, may mga bayan baga po ang Iyo po. Iyo po. cases. O, buda Kaya man balik kami po ang katuwang ninda. Iyo. Buda man pag iyan na settle na diyan sa barangay, din ang karaso-kasuhan, mababawasan so problema kan korte, buda kan kapulisan. Opo. Buda prosecution's office. Iyo po, yung pagkulog baga po sa Yun na tig-iisip ko. Sadyang baga kap sa barangay, magkamiridbidan baga ang tao, di ba? Iyo po. Oho. Magkabiris to sinda. Oo, paano yan? May time Paano po yan? na pagbo yung sinda dahil man ba nagkakabiris tuwan. Pagbuyong, na nakamidbid. Ano po kang karakter na kaso sa barangay mo? Nakainom? Iyo po kadaklan. Tapos sa daga po. Daga. Iniwan sa daga. Mapagalon baga pag nag-aamping iristoryahan. Okay. So with that po, ano ang garikuan? Ano ang naging pambato nindo pag-abot tabi sa award na ini? Anong klaseng naitaw nindong best practice para ka mapili Bali po, na ang kamo ang the best pag-abot sa lupon? Iyo po. Bali po ang bigano ng case na makapasar ka po. Mabilang po kung pirang case ang natapos mo, tapos ma-comply ka duman. Tapos kayo po may mga picture po kada hearing. Ayun, dokumentado. Pero bago ka po ma-picture, kaya po mo po ang complainant sa respondent. Aram din daw na ma-picture ka po. Iyo, correct. May consent dapat, tama? May consent. Kasi kung tayo kung tayo po tugunan, tayo ka pwede mag-picture. Aha. Bawal po ito. Iyo mananggal. So dapat may consent ang ambos lados para makakuagang picture. I see. Ayun po. Opo. Ano man tabi kapso na rin si Benido aside from award o plaque? As yung third po kami, 10 cash po, 10,000. 10,000. O kung yung nag-third po kami, ngunya po dahil pa man po, Day pa? ano pa lang, dahil pa po nag-awarding. Ayan. Okay. So meaning, garo. Bali po dahil pa arami kong peras, siguro surprise. Iyo gayod. Okay. So no tabi kap ang challenge ngunyan sa Indo. Ta siyempre pag first baga, ang challenge ya on permita. Pigihiling ka mo ka naka second, third and fourth, as in iba pa na nagpaplano man sila kung paano dadaogon ang first, di ba? In the future competition. Para sa future competition. Grabe po sir. Nakulong po sir. Tapos bali, lalo mo yung biglalaba pa kang sa nasyonal. Kasi pag nagka-first place ka po, malabang kang nasyonal. I see. Okay. So come on, ma-represent kang Bicol. Iyo po. Sa national. Okay. Kap, kumusta po ang pagiging kapitan mo niya na panahon? Ngunyan, okay man po sir, maski mapagal. Okay naman po. Ang SK mo po, kumusta? Hindi. Pag-isa mo tinangin. Nag-ulo ka. Ano po, pampirang term mo tabi kap mo niyan? Dahil, ano ba ka po, sir? Appointed lang ako na kapayat ako. Ayun pala na ano. Nakusus na. Top na sir na kagawad po. Nagadampalan si Kwan si Kap. Tama mananggan. Oo. Kaya 1 year lang po ako. 1 year pa lang. 1 year ka pa lang. Ano pong plano mo sa eleksyon? Kagawad po, mapagalong ba ng kapit? Magkapitan. Mabalik ka sa kagawan. Yung nga nang sabi ko, kabaguhan ka, naling mandalagan. Ang pagiging kapitan mo niyan, kay puhan ki
seryosong tao na may sapat na kaaraman pag-abot sa governance. Di ba, Kap? Tama po yan, sir. Tama po. Oo, may naka-full-time dapat ika. Teka nga, ina-assess mo na talagang magabat pala ng pagiging kapitan. Oo, Mas pero... mapagal po. Pero okay man po, kaya man po. Siyempre ako sa kuya, dako lang pag-iisip. May po ako, kagawan ko na. Diyan ako sa imo believe. Sabi mo nga kung saan ka komportable, duman ka maservisan ng manual. Ayun po. Yan. Opo. Kasi di baga po, 24/7 baga po ang pag-service sa barangay. Yes. Opo. Congratulations, Tabi Caprik, and mabuhay ka mo dyan, Tabi, sa Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Thank you po, sir. Welcome po. Alright. Jomar? Okay, yan, Every daida ang mga kapitan si kapitan. Makagawad na lang da siya? Ano na kung magbayo akong restaurant dito sa Barangay San Jose? Ako nasa Pwede man. Baga. ako manika. Gano'n nga flying voter ka. Ang Barangay San Jose, yung anak first sa 4 to 6 class category. Iyo. Yung category ining Iyo. 2023 LTI Regional Award at sa lupang category, yung at first to third class category. Iyo, iba-ibang kategorya man ang ganyan. Pagabot sa competition. Okay? Jomar? One, iyon barangay ko. May uminapod sa ko na palahalat mo na. Kasi nang sarong pang category, yung city category na anak number 1, iyo ang barangay Malinta, Masbate City, Masbate. So yung sabi, ang mga informasyonality sa barangay Holcan, San Jose Malilipot, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar! Sige, congratulations dyan po sa Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Mga tugang, siya po ang top notcher na kagawad na nagsalida kay Kapitan Bisa. So, nagadan baga po kan mga nagkaaging aldaw. Very honest si kagawad. Abo ko ngayon magkapitan. Magkagawad na lang mo na ngayon ako sa barangay. Di ba? Ang pagiging kapitan po, bako karaw-karaw na trabaho mo niya. Lalo na kung pigahanapan ka kiserbisyo sa publiko, bako karaw-karaw ta. Kay puhan tabi ang kapitan, kagawad, may sapat na kaaraman, tungkol dyan, mga tugang sa bagay naan. 8:20 oras, mga tugang sa Pilipinas. Ang mga baretang yan, hatod sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Excited. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tansa na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, may sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Excited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Excited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried
fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola. Huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha-tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Happy birthday muna kay Father Fredolin Sid. Siya po ang parish priest kan Piodoran Albay. O Father Sid, happy birthday po sa inyo. Nasa linya po, sabi pala ni Kuya Joe San Jose. Ang greetings po, hali kay Kuya Joe San Jose. Nasa linya po mga tugang si Josh Babino. Kaya ba po mga tugang si Attorney Maria Juana Valesa.
ang COMELEC Regional Director para po sa kahaputan niya to may kinaraman sa pag-issue po nin exemption sa gun ban na mapundangon yan ang pag-issue kay ni sa satuyang nasyon siguro. Nasa linya po si Joshua Bino live from COMELEC. Good morning, Joshua. Yes, good morning Tabi, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Kaya ba kung ang saro sa fresh looking, pinakamagayon na Kuan bagaan si Madam, charming. Very charming mananggan. Charming bagaan si Madam. Boda hyper. Di na ako madagdag tabaka, di na ako magpa-interview si Madam. Anyway, sabi dito, i-transfer ko na si RD Attorney Maria Juana Vallesa kan na COMELEC Bicol. May sinaraman nito man sa official filing kan mga extension para sa election gun ban. Madam, good morning po si VP Henry sa programa Anhapot Condition GP. Attorney, Director, Marinaga. Good morning, Henry. Good morning sa iyong tagapakinig. Long time no here po. Nadaiyak mo pa interview. Maray nga na, ito po, may interview ka sa kuya ko yung tungkol sa gun ban. Gun ban? Pero na. Sige na. May ako problema kaya. Huwag lang sa mga sensitive. Yeah, basta ako, pag nadago ka ang bulso mo, naugmahon ako, Madam. Makimal ako Lunas sila lunas. Maray nga pa ikang nagkino to. Iyo po. Sige po, Attorney, pwede po maihira sa mga nagdanangungunyan ta. San may news kaya kandikan sa nung Aldo, nangunyan pong Aldo supuon kan application and pag-issue po kigan, exemption para po sa pagsukbitin badil. May connection po sa pag-abot niya to kan barangay election? Phone lang po ngunyan kapag file po ng application. Opo. For exemption. Pero dito po, election gun ban. Ayan, okay. So, para mabilis po ang processing. Okay. So, ang simula po ng filing is today, June 5 hanggang November 15. Pero ang gun ban, mapuon po is August 28 pa po. Ayun. Okay. Very good. Sisay po man ang qualified na mag-apply para sa gun exemption tabi? So, gabos po na gusto magigara ng badil nila sa luwas ng harong nila, mag-apply. Pero kung dahil man silang balak na iluwas yung mga badil nila sa luwas ng harong nila, hindi na sila mag-apply. Basta dahil ang dadarahon sa luwas. I see. Pero po ang mga kandidato, halimbawa mga kapitan, kandidato sa kapitan, kagawad o sa SK, kung sila po igwakil lisensyadong badil, pwede po sila mag-apply, Madam, para sa gun exemption? Gun ban exemption? O pwede naman basta meron ang importante igwa po sila ng license at the same time po meron sindang authority to carry firearms outside of residence. So, kung minsan kasi, for example, like others, walang lisensya ang badil, pero mayo sinda ng PTC, yung permit to carry the firearms outside of residence. Opo. So, mati itong mga, kung mayo ka pa man syempre yung PTC, hindi ka man makakaabil ng exemption. Tanayin mo man madadara yan sa harong dito. Iyo, oo. So, meaning po, ang saro sa qualification, siguro lang permit to carry. Yes, permit to carry po. Opo. Hanggang pira po, Madam, na badil ang pwedeng i-apply ng sarong persona na may PTC? Hanggat kaya niyang i-apply yan, i-apply niya, gusto niya, manuragan sa pagbayad ng application fee. Diba niya, madadara niya kaya ang 10 badil karungan niya. Kaya masiguro niya. Di ba, naihapot ko kaya, tayo mga instances baga na igwa ngaya arukay ni ngayang persona na medyo may kakayahan, na may badil siya, gusto niya, pag naglakaw siya, may mga nakaalalay sa iya na may mga guardia, may security na may mga badil, although mga private group yan. So, parang kan, basta po igwa sindang permit to carry, are they qualified to apply? Depende po yan if you are a private individual, if you want to carry your firearms on your own, you have to file on your own. Okay. Pero for example, saro kang tao, high-risk individual ka, tapos gusto mo mag-carry ng firearms at the same time mag-employ ng security detail. You have to file 2 beses. File ka
ng exemption to carry your firearm. And of course, magpa-file ka rin ng exemption to avail of the security detail. Ayun, yun. Okay. Okay. So with that po, gari, kaya pala ngunya na starting ngunya sa kuang kay application ta. Anyway, August pa man so effectivity kan ganban. May oras po para sa COMELEC mailing kung matatapan o dai ang mga nag-apply po para sa ban exemption tabi, attorney. Iyo po, normally po, medyo ginagahol kami sa oras sa COMELEC at kulang man kami si manpower tapos kulang ba talaga apply. Minsan tapos na ang election period ay panaaks na ng application. Kung yan, in-advance po ang filing para may time kami ito evaluate and to receive all those applications. I see. Opo. Ayun, may text digdi. Sabi niya, anong klase pong mga badil ang qualified na i-apply for gun ban exemption, maski lalo na kung may PTC? Alam niyo po, first and foremost, ipuhan po, registered yung badil ninyo sa Firearms and Explosive Unit. At the same time, iba po kamo ng PTC na issue din po ng PNP. From there, pwede sino mag-apply for exemption. As to what kind of badil, is yun po kung anong nakalagay po duman sa PTC and license nila. Ayun. Yun ang i-apply nila. So, normally po, ang alam ko po, ang private individuals, hindi naman yun ina-allow ng mga high-powered guns. Yeah, correct. Baka. Oo, yung mga 4.67 na yan, yung mga ano. Oo, yung Na-imagine ko na. 47, dahil naman yan. Iyo po. Na-imagine ko na ang sarong persona nag-apply, ang burbit-bit mo machine gun. Oo, dahil man yan. Dahil man kaya yung lisensya ng private individual. Iyo po. Mga short firearms. Short firearms lang po. Iya, opo. Sabi kan sa rong texter ta, gano'n na simbag muna po kasabagay, pero sabi niya, pakitanong po kung paano magkuha ng gun ban exemption. Madali lang yan, punta ko kayo sa website namin sa COMELEC, www.comelec.gov.ph. Online ang application po. Andun po yung mga process on what to do, tapos kay kuhan lang po i-scan din yung mga documents na i-upload ninyo po. Then afterwards, pag yun yung COMELEC, mag-antay po kayo ng notice po from our gun ban committee para magbayad po kamo ng fee. Then afterwards, ipaprocess na po yung inyong application. Manggura no ang pagbayad po, RD? Any office po sa COMELEC, pwede sila mag-file. Mag-file. Sa mga office ng election officer, yun po. Opo, pero sa mga opisina, municipal and city, pwede po sila mag-apply para sa gun ban exemption? Hindi po. Mag-apply po sila online. Online. Oo. Ang approval po kayo ni Manila office, ano? Nagtong approval? Iyo po. Opo. Ayun. Okay. Oto, ang airsoft, databi, buda ang, ano yan, ito, pigamit baga sa pagbadil kibayong, kaya po handa tabing i-apply ang kigan ban exemption tabi, ma'am, attorney? Yes po. All kinds of guns, whether or not, kahit na replica is pinapalisensya, otherwise mahuli ka. Iyo. So, dapat pala i-apply, nagamahilig ka ngayon mag-hunting, di ba? Iyo po. Those who will be engaging po sa mga sports na ganyan, they still have to apply for exemption po. Okay. May mga digdi po sa Bicol, may habang harayo pang eleksyon sa Oktubre. Ikaw na po kamo ma'am kinailing nagari medyo mainit ang laban. I mean, gusto sabihin kaya garo hotspots pagdating tabi sa barangay election or may na-identify na po kamo na mga posibleng area na may tao na dakol ang posibleng may armed group? Yun nga ang sinasabi ng PNP, meron na silang namomonitor digdi sa Region 5, ano? Opo. Pero ako nga ang sinasabi ko, I still have to validate it. Although, nailing na namin sa registration pa lang, kung sa input medyo may magsisiritikan ng mga tao, medyo may mga movement ng dakol ng botante. Iyo po. Pero as of now, it's too early po, sabihin ko sa inyo, baka naman ma-agitate ang tao kung ang di ba? Pero nailing nima yan kung sa inang lugar po yan. I see, opo. Tapano kaya baga po, na-mention ko ba yan, ta so PNP baga nag-admit na ang Bicol region, saro sa na-mention, na igwaki mga armed group daw, ang mga pribadong, doon man na-mention kung politicians o whatever, igwaki nagkapirado na armed group sa tuyong lugar, na dapat ma-neutralize susog sa national PNP, tabi, attorney?
Ayun man talaga yan. Na-identify man nila yan ever since man, pag arag ka yan. Iba man talaga kita yan, digdi. Di man yan nahahali. Ever since na ako nakudigdi, pero yan, dahil pa nila yan neutralize yan ng PNP. So far, monitor lang nila yung movement and the possibility na itong armed group is gamitin ng mga politiko. Ang sabi ko nga is, medyo pag barangay elections, medyo talagang highly contested ang position. It's because nga, aside from ang nagdaralagan din mag-anag magkapit bahay, the thing is, yung other po na politicians natin, yung lalo na po yung sa local, is, siyempre, tituwangan din yung mga taga-barangay, mga barangay na nagdadalagan, because nga, is, ito din ang magiging, nila, kaibahan nila, pagdadalagan sila sa local. Iya. Oo. But ang pagkaaram kan gabos, dabi ng barangay election, dahil bako siya political, political baga, di ba? Mga punong barangay ta. Pero may mga nagluwas sa tabi attorney na may nagkapira ng mga politicians na yung mismo nagpapaapod kan mga kapitan para sa barangay election. Yun ang, naging palakalan na yan, naging ilimanitan, si kapitan mapunta kay mayor, mapunta kay governor or kay congressman. Agad kitabang sa madalagan pagka sa re-election. I see. Opo. Pero speaking of this gun ban tabi, attorney, may may record po kamo sa Bicol region kung gurano kadakol na mga may nailing po kamo na forecast kung gurano kadakol ang pwedeng ay naputol sandali lang Dali lang, tabi. Naputol si Joshua, kay ba si attorney? Okay na, tabi. Kung gurano kadakol ang hello attorney RD? Yes po. Opo. May nailing po kamo sa Bicol region kung posible bang magdagdag o diit ang ma-apply tabi para sa gun ban na ini. Ano po ang report na nakaabot sa sa Commission on Election? Mayon po kita ng database on that, ang data po kaya is nasa central, nasa Manila. So far, dahil magkita inform about that. Pero hopefully, konti lang yan kasi dikit mo sa nagdadara ng mga badil-digdi. Ang majority nagdadara digdi is PNP, AFP, automatic naman, exempted naman. Opo. Ito madama, last na lang po ini. Sabi ka, police guard ini, short. Pero sabi niya, ang police po ba, pag naka-off duty, pwedeng magdara kay badil or dapat mag-apply din ng gun ban exemption pag off-duty siya? Pag off-duty, hindi naman kailangan. Basta huwag niyo namang dalhin. Kayo yung baril ninyo, huwag niyong dalhin na naka-civilian kayo. Kasi ang nasa rules po is when you carry your firearms as police officer, you must be in your uniform. Naluwas po ni Maray po yung inyong ID, etc. Tatawan po ka mo yung certificate of authority. Magagamit niyo kasi ang badil ninyo in the line of duty. So kung off-duty ka mo, dahil mo magandang darasin yan. Pero as to whether or not you are allowed to file an exemption, I don't think so. Kasi hindi mo naman kayo puwa na off-duty ka nga, dadaroon ng badil mo. Iyo po, opo. Attorney, pangapulan tabi sa publiko, may kinaraman po sa programang inikan COMELEC para po sa pasisiring sa pigapon nga na peaceful election. Go ahead, tabi. Good morning everyone. Simula po today hanggang November 15, filing na po ng application for gun ban. Ang gun ban, ang election period po nita, mas simula po August 28 hanggang November 29. So para po, dahil po kamo mahudlan sa pagkuhan ng exemption, mag-file na po kamo online ng sa indong application kung may intention po kamo magdara ng sa indong mga badil outside of your residence from August 28 hanggang November 29. Those po na may mga bodyguards, yung may security detail, high-risk individuals, is magpuuna din po kamo mag-file po ng application sa COMELEC. Online din po ang filing niya. Opo. Attorney Valesa, Director, salamat pong maray sa oras mo tabi sa DCGB. Mabuhay po ang COMELEC. Salamat, Henry. Bye-bye. Welcome po. Alright. Joshua? Yes, si Attorney Maria Juana Valesa, ang Regional Director ng Commission on Election of COMELEC Bicol. Live digdi sa iyang opisina sa Barangay Rawis, Legazpi City. Just Corbina, DCGB.
Salamat Joshua sa report with Attorney Maria Juana Abalisa ang satuya tabi na election Regional Director kan Commission Election. So upon ngunyan aldaw tabi pwede na kamo mag-apply. Kung may mga badil kamo dyan na i-apply, importante tabi na kamo may saro sa mga requirements kung may permit to carry, PTC. Kung day kang PTC, day ka man po kaan mga tugang matutugutan na maka-apply, may siyang tabi nin pagdaranin badil sa panahon kang eleksyon. Day ko napighapot si madam kan mga penalidad, ta siguro pagharanin na pag nagpuo na so gun ban, pag nagpuo na tabi so gun ban, siguro duman na kita mahapot kung mga magabat na penalty, mga pwedeng hampangon nin sarong persona po na magiging violator mga tugang kan gun ban exemption. Medyo harayo pa man, basta pag nagpuo na so gun ban, doon na po kita ma-interview. Ano ang mga penalidad, mga tugang na pwedeng hampangon nin sarong tao? 15 o kaya di alas 8:44 oras mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na, kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago.
Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 10 minutes bago po magabot ang alas 9 ng aga. Balik kita sa report hali dyan sa luwas. Pag-ayos din mga kanal sa mga barangay sa Albay District, prioridad ngunyan kang lokal na gobyerno. Report kay Ans Galero. Pwede ko tan gamiton lamang na, pwede ko tan makatumangyan ang tupad. Ade, kung paano ma-diklagan mga kanal, baka pwedeng ayusong kan tupad. Hans. Good morning, Hans. Nag-iba sa pangaran ko. Sige, pasok. Uy, VP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, target mo niya ni Alcalde G. Rosal na bago mag-abot naman ang tag-uran, magkaarayos na ang mga kanal o kaya drainage system digdi sa Albay District, particular na ining poon sa Barangay 11 kan na Mauyod, pasisiringsan sa may Barangay 13, 14, asin 15. Ang sinabi kan alkalde ko niya na pagkaaga sa DCGB News kung saan natapos na ang ibong na porson masarang porson kan kanal dyan sa may Barangay 13 asin madire-diretso naman sinda pasiring sa tula-tula mo yun asin iba pang barangay digdi sa Albay District dahil sa sigun sa iya ini ang nagiging problema talaga kada bes na may makusog na paguran o kaya bagyo dahil sa digdi minapoon ang baha asin nadadamay ang iba pang mga barangay. Ini ang kaptangkan pahayag ni Alcalde G. Rosal. Well, according to the City Engineering Office, halos more than 50% naman, yaon na po baga kita digdi sa may Barangay 13 hanggang sa tama po yan sa Mauyod, maagi sa tula-tula ng na portion para ito alagad ang pinakaano ta digdi duman sa may Mauyod ang last portion ta kayan. So hopefully talaga since sabi mo nga talaga nag-aura na maihabol ta po ini hanggang sa time na talagang tag-uran na kita. Kung sa iya, mas pinadakula ang kanal dela sa 3 metros na ini asin piginguan nindang talaga magkaharali ang obstruction sa kanal na iyan dyan sa may Albay District dahil sa iyo ang tigpupunan kan baha kada bes nga ni natag-uran na o kaya may bagyo. Yung kayang lugar na yan, ano ini? Uning pun sa tula-tula baga? Pun dyan sa may barangay ni Kapitan Sengani ini? Punong barangay Malu? Baltasar? Di ba? Hanggang pababa, hanggang andig di sa may Kuan, sa may Marquez. O yan sa may, pwede ba pag sa Guevara? Yes. Halang ka ang tubig dyan pag nagkaigong, pag ano yan, sa may tula-tula. Ganda baga dyan, kaya, perang lakbang so kanal, 3 metros? Gibong 3 metros na. Yugo-yugo magarin na salog. Di ba? Suluwas, yan na, Kuan, lugar suluwas, ando man sa may... Ano nga ning tinampo ito? So pasiring baga duman sa may pasakat sa Imperial? Sorry. Pasakat sa ano nga ning hotelan? Oriental. Oriental? Paso tinampo baga dyan, binugtag sukan sa tahaw kan sa kabaga kan tinampo. Para dakula ang bulos. Iyo tama. Ayo, di ayos may madintulong metros ang distansya. Mas makaskas ang bulos kundi masulat sa puro. Ayan. Pero pa kaya na plan nindang si Kasuman dyan baga sa may puting daga VP Barangay 18 man sa ruman niya sa nagiging catch basin o kaya talagang natatipon man dyan baga pag mauranon. Sa bagay normal man ang pag nag-uuran. Ang medyo nga ngalasan kung bumareta ka nang mainito noon bumareta kang may baha ngaya sa may puting daga ng breaking news. Ayan. Well, at least may development para dyan sa mga kababayan ta. Sir, sabi nga ni Mayora, pigpapaasikaso niya ini sa City Engineering Office na nila matapos ini madire-diretso ang patrabaho ta ang mga albayan
ano, Ligaspeño, should I say, iyon, kumbaga, nasasakripisyo ang buhay ang mga pagrugaring, kanabis na may halangkaw na baha. Yeah. Okay. VP, ang informasyon na liligdi sa City Hall kay Mahal si Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa report. Ali po dyan mga tugang sa luwas 6 bago mag alas 9. Ano so latest na bareta tungkol duman sa binhi kang paroy na ipinamulino? Paring Mar, may latest. Nakontak po tabi so DA. May latest ka ito. Asi apera kan so bareta takan sarong simana na pigi-imbestigaran kan DA. May latest tabi? Dahil pa, BP. Dahil pa? Dahil pa na-contact siya, no? Dahil pang additional na information si Director. Oo. Ang solamente lang, itong pinaluwas na is official statement ba nang uduman sa issue na kaabot sa inda. Iyo. Si Ma'am Che na Riveta, may kuwangaan, may investigation. Dahil man aram ni Ma'am Che, sabi ni Jimmy, kaya inagad nga ni susura itong pinaabot sa tuya na statement ni Director Tornilla. Okay. So sa lalo kang DA Regional Office, nag-imbestiga? Roger. Saan na nakakuha itong informasyon? Saan sila nakakuha kan araw ko itong bareta? May nakaabot na sila ng information. Ayun. Na pinaisus kong pang... Ano ito pa din? Anong naturalisa nature kamparoy na ito? Pang binhi talaga? Banhi? Kung inbuilt rice ito, banhi, yung pang tao dapat pang tanom? Oo. Pang tanom? Oo. Pero malabog pa ang pangyayari. As in, naglalabog. Malabog ang pangyayari. Dahil aram kan apaw. Oo. Sen hali subinhi. Sen hali subinhi from DA. Siyempre DA. DA ang nagbabakal na gaano ka pero sa distribution ka ito, paano daw sa pag-distribute si Jimmy, kung nakaroon mo sa PhilRice, ano niya ko ang sistema? Ano yan, diretso sa munisipyo o pipahagi na sa probinsya? Sa region, sa probinsya o ano? Yan, ang makasimbag ka ang DA. Iyo, bata baga nataon baga so nagluwas iyan. Nag-report baga, may report baga na kulang kitang binhi. Roger, mga rice seedlings para dyan. May nakaroon man si Jimmy, manang uduman, at taga PhilRice, na niya ako nakabase sa Ligaw, sa Batang. Ang sabi, dahil niya sigurado, pero baka dugangan, pero bako nang inbreed ko di hybrid. Kaya kung arog kan, mararaot sa purpose kan RCEP. Iyo. RCEP kaya, bubuso minda ang inbreed na mga bani. Yeah. Okay. Thank you pa rin Mara. Salamat tabi. Okay. Taon ni kayo may naghaputig di. Sabi kan texter tahen, ano po sa development kan binhi sa Bakakay na aligadong pinamulino? Bakakay ito, di ba? So natutumbok pa rin na mulinohan? Bakakay ito Bakakay. Baka pwedeng ma-double check ni Jomar. Ining bagay na ini, medyan tabi sabi niya, ano po nga po sa development kan binhi na pinamulino? Susko, nataman daw ito. Dapat siguro makaskas na may imbestigaran ini kung ini parte kan liga kan albay. Si San Kumiton Agriculture sa sangguni ang panlalawigan daw. Baka pwedeng maimbestigaran po ini aramon buda si Ma'am Che na Rebeta. Hinapot naman ni Jimmy. Dayaran ni Ma'am Che. Tabi, taday man sa gayud kikuan. Pero sabi kang DA, investigaran. So anyway, halaton ta po mga tugang an investigasyon kay ni. Siguro baka ngunya na si Mana, igwa na sinang development yan, kung ano man po ang resulta, mga tugang para dyan, tabi, sa bagay na. Kung yan, ang usually, nagkatao kibinhi, sudi bakan hali sa PhilRice, no? Philippine Rice, tapos ano ba dyan, titao sa mga parauma direktamente, natao na so, magkanagputok ito, si Mayor Canlibon, uwas gud ito, Mayor, sa na-interview ni Jimmy, wala man nga kami kibinhi, kulang nga kaming binhi sa mga farmers kaya nga may problema nga kami sa pagtanom. Nataon man na. Kan may nagluwasan mga alegasyon mga tugang na may nagpamulino daki binhi sa Batana. Sana masusugtulos yan mga tugang kan Department of Agriculture kung ano tabi ang resulta mga tugang kan kahapotan ang publiko. Ay nako.
sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season. Mga tugang, salamat kan sinong pagantabay. Masunod na po ang DCGB. Ang tingog kamanuaan kay po si Pio Fernandez. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po mga tugang naghahapot ng mga kahaputan kan manuaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Do not forget to smile. God is good all the time. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Just let your love flow like a mountain stream, and let your love grow with the smallest. Anhapot. Ano nga